Good morning po. Tayo po pag aral ng Salita ng Diyos. The Book of James, Aklat po ng Santiago, Chapter 4, Verses 2 and 3. Mayroon kayong minimithi ngunit hindi ninyo makamtan kaya't papatay kayo kung kailangan. Mapasa inyo lamang iyon. May mga bagay na gustong gusto ninyo ngunit hindi ninyo maangkin. Kaya't kayo'y nagkakagalit at naglalaban-laban. Hindi ninyo nakakamtan ang inyong minimiti dahil hindi kayo humihingi sa Diyos. At humingi man kayo, wala rin kayong natatanggap dahil hindi tama ang inyong layunin. Humihingi kayo upang mapagbigyan ang inyong kalayawan. Part 2 po ito ng pag-aaral natin yesterday. Ano po? At malinaw na po yung dahilan kaya tayo hindi tumatanggap sa Diyos. Isa po dyan yung hindi tayo humihingi. Ang pangalawa pong dahilan ay yung minsan po mali yung ating panalangin ano po ngayon mahalaga po na maunawaan natin ano ba ang purpose ng prayer ang purpose po ng prayer mga kapatid ay yung humingi tayo at tumanggap mula sa ating Panginoon sabi sa John chapter 16 verse 24 until now you have not asked me for anything in my name ask and you will receive and your joy will be complete So, malinaw po dyan, no? Ang prayer is about asking and receiving from God. Kaya kung hindi ka talaga hihingi, hindi ka tatanggap mula sa Diyos. Ano po? At ang sabi sa Hebrews chapter 4 verse 16, let us then approach the throne of grace with confidence so that you may receive mercy and find grace to help us in our time of need. So sa pamamagitan ng pananalangin ay natatamo natin yung mercy and grace mula sa trono ng Diyos. Kailangan natin 'yan sa bawat araw. Kaya dapat po araw-araw tayo na nanalangin. At paalala rin yung sinasabi sa Luke chapter 18 verse 1 na we should always pray and not give up. Kaya mahalaga po yung pananalangin daily. Ano po? Kaya ang prayer po, talagang ang sole purpose po niyan ay paghingi sa Diyos. Ano po? At hindi yan dinidiscourage ng Lord. In fact, ang linaw-linaw sa Biblia, parang ang pananalangin para niya ng pakikipag-usap natin sa Diyos at pagsasabi sa kanya ng ating mga pangangailangan. Kaya sa Matthew chapter 7 verse 7 to 11 ano po ang definition po ng prayer diyan is about asking and receiving. And sabi pa nga dyan, how much more will your father in heaven give good gifts to those who ask? him. Yeah, lagi niyo pong tandaan yung salitang as. Napakahalaga po niyan sa Biblia. Kailangan marunong tayong humingi sa ating Ama na nasa langit na marunong magbigay. Ano po? O mapagbigay na Ama na handang magbigay sa kanyang mga anak. So yan po ang katotohanan about prayer. Ngayon si Satanas, Kadalasan, ang una ang unang step ano po ay hadlangan yung ating buhay panalangin kaya kaya kailangan po tayo mga believers ay huwag tayong papayag na mahadlangan ni satanas yung ating pananalangin ngayon may pangalawa pang agenda si satanas ang pangalawang agenda niya naman ay yung pong ipervert yung ating puso ano po i yung ating spirit para tayo ay manalangin ng mali. Ano po? At malinaw po do sa binasa natin sa James chapter 4 verses 2 and 3 na yung mga panalangin na galing sa uh, selfish desire, ano po, ay panalangin hindi tinutugon ng Diyos. Nako. Napaisip siguro yung iba sa ating pastor. Ano ba ibig sabihin ng uh, selfish desire na yan? Malinaw po dyan. Sabi rito, ano po, you will kill, you will covet. No? Maraming tao, labis yung kanilang paghahangad. Yung greed, ano po, yung labis na paghahangad at pagiging sakim ang motivation nila kaya sila nananalangin. I-avoid po natin yung ganung panalangin. Ano po? Pangalawa, yung panalangin na meron pong wrong purpose, ano po, malinaw po dyan, at evil ang motibo. May mga panalangin kasi na ang layunin natin mali talaga, ano po, at evil. Minsan baka gusto lang natin makahigit dun sa ating kapwa o naiinggit tayo, ano po. At mapapansin niyo po, yung panalangin pong yan, kadalasan po ay worldly, no? Hinihingi natin because of our sensual pleasures. Kaya mag-iingat po tayo pagka gano'n na po yung motibo natin masyado ng makasanlibutan. Kaya mapapansin niyo si Satan, uh, kung hindi niya tayo mapigilan sa pananalangin, ang ginagawa niya naman, pinupulyot niya tayo sa ating kaisipan ng mga bagay na makasanlibutan para hihingi tayo sa Diyos with wrong motives. At lagi niyong tatamdaan, ano po, sa Proverbs chapter 16, verse 2, kahit nagpaplano tayo, pero pag mali yung ating butibo yan po ay hindi pa rin papasa kay Lord. Kaya alam niyo po, napakahalaga yung tamang pananalangin. Kaya sa James, ano po, binanggit dyan na yung mga tao pong ito, they are adulterous and proud. Kaya hindi sila tumatanggap mula sa Panginoon eh makasarili sila, makasandibutan sila, at mapagmalaki sila sa harap ng Diyos. Alam niyo po, kung tama naman ang puso ninyo, huwag kayong matakot na manalangin. Ang sabi ng 1 John chapter 5 verse 14, if we ask anything according to his will, he hears us. Nakikinig ang Diyos kung ang ating panalangin ay sangayon sa kanyang kalooban. Pangalawa, sabi sa John 15.7, ito po yung binanggit ko kanina. If you remain in me and my words remain in you as what you wish. Ano po? And it will be given to you. So, ibig sabihin, hinihingi ng Diyos na sumangayod tayo sa kanyang mga salita upang tugunin niya tayo sa ating po mga dasal. Kaya, tandaan niyo po, no? Kadalasan po ang problema natin sa pananalangin is wrong understanding about prayer. Pangalawa, meron tayong maling panalangin. Ano po? At ang Diyos po, hindi niya tutugunin yung panalangin na alam niyang sisirain tayo. So again, ito si Paso Jojo nagpapaalala upang daluyan tayo ng pagpapala. Manatili tayo sa kanyang salita. Good morning!